What's up, lovelies? It's me, LJ, and welcome back again to my YouTube channel. For today's video ay ituturo ko nga sa inyo kung paano ko nga ba ginawa ang aking intro dito sa YouTube channel. Siguraduhin mo lang na tatapusin mo itong video na to dahil maya-maya lamang ay ituturo ko kung paano ko nga ba inalis yung watermark niya. Pero bago yan, kung bago ka sa channel ko, isubscribe mo na yan and click the notification bell for more videos. Stay tuned! So, ang unang-una mo lang gagawin ay i-download mo itong intro maker app na yan. Ayan. And yung pangalawa, dapat naka-on yung data or wifi mo, pero dapat meron kang load para makuha mo yung mga effects, yung mga stickers, yung mga music na gusto mong ilagay doon sa inyong intro. So tara, simulan na natin. I-click lang natin yung intro maker. Tapos, ayan, X. Tapos maghahanap tayo dito kung ano yung gusto natin na design. Ayan, ganyan lang siya. Yan ang pipiliin natin. Yan. Ayan. Tapos punta tayo sa title. Ayan. Double tap daw. O, halimbawa, LJ Fontanilla ang ilalagay natin. Ayan. Tapos mamili tayo ng design na gusto natin. Ayan. Ganyan siya. Click done. Tapos, i-adjust lang natin yung title hanggang sa dulo. Ayan. Tapos, punta tayo sa music. Yung vlog. Tapos, yung adventure ang pipiliin natin. Then, click plus sign. Ayan na siya. Ayan. Sa picture. Ayusin natin siya. Ayan, ganyan. Tapos, pupunta tayo sa animation para sa niya, in ng picture. Ayan, mamili tayo. Tapos, i-adjust natin siya hanggang sa dulo. Ayan. Tapos, tara sa sticker. Para sa ating subscribe button. Ayan, mamili tayo. I-resize ulit natin siya. Tapos, aayusin natin. Ayan, ganyan. Ayan. Ayusin ulit natin. Ayan. O, ganun siya. Ayan. After natin siyang maayos, punta ulit tayo sa sticker para sa ating bell button. Ayan, i-resize ulit natin siya. Tapos, aayusin natin kung saan natin banda ilalagay. Ayan. O, click done. Tapos, ayusin natin siya. Ayan, tara sa music para mag-add tayo. Sound effect. Tapos, tara sa instrument. And then, ayan, maghanap tayo. Ayan, boxing bell. Ayan siya. Ayan ang i-add natin. Ayan, tapos ayusin natin kung saan natin siya ilalagay banda. Ayan. Ayan. I-adjust natin siya kasi masyado siyang mahaba. Ayan. Ayan. Tapos try ulit natin. Ayan, ganyan na siya. Yan. Sagad natin yung volume niya. Para rinig na rinig. A few moments later.
At dahil nagawa na natin ang ating intro, ay ituturo ko na kung paano nga ba natin mare-remove yung watermark niya. So, kailangan ikaw mismo ang magda-download dito at hindi pwedeng ipasa mo, i-share it mo sa iba dahil magkakaroon talaga siya ng tinatawag nating watermark katulad ng ginawa ko. Pinasa ko lang siya sa aking pinsan, sa cellphone ng pinsan ko dahil hiniram ko yung kanyang cellphone dahil wala ngang screen recording yung cellphone ko and kaya meron siyang ganyan, meron siyang watermark. Pero yung mismong intro ko ay wala siyang watermark dahil ginawa ko siya mismo sa aking cellphone. Shout out nga pala kay Jewelson Zambrano na nagpahiram sa akin ng cellphone. Hoy, halika! Ayan siya. Uy, pogi. At dito ko na nga tatapusin tong video na to. I hope na nag-enjoy and may natutunan kayo sa video na to. If you like this video, please give thumbs up and comment lang kayo dyan sa baba kung ano pa yung tutorial na gusto nyong gawin ko. Yun lang. Bye-bye!